Formal nang binuksan ang inaabangang Summer Sports League 2026 sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur. Tampok ang iba't ibang laro, contact sportsman o e-games, layong palakasin ang talento at husay ng mga kabataan sa larangan ng palakasan. Sa kick-off event, ipinakilala ang iba't ibang kompetisyon kabilang na ang basketball, volleyball, sipak takraw, taekwondo, chess, scrabble, badminton, Mobile Legend tournament, poster making at slogan. Ayon kay Stanley Albis, isa sa mga kabataang kalahok sa Summer Sports League, malaking tulong ang nasabing palaro hindi lamang sa pagpapalakas ng katawan, kundi pati sa paghubog ng disiplina at responsibilidad ng mga kabataan. Makakatulong rin umano ito sa kanyang pag-aaral, lalo na sa aspeto ng decision-making at pakikipagkapwa. Para sa kuya po, makakatulong po ito sa akin para sa pag-aaral, sa pag-decision making po. Para mabuild po ang mga hockey na maging responsible na player po. Naging espesyal ang pagbubukas ng Summer Sports League 2026 sa pagdalo ni Gobernador El Rey Villafuerte sa naturang na aktibidad. Hinikayat niya ang mga kabataan na aktibong makilahok sa mga ganitong programa. Hindi lamang magpapalakas ng katawan, kundi humuhubog din ng disiplina at pagkakaisa. Binigyan din ng gobernador ang kahalagahan ng patuloy na pagsasagawa ng mga sports event sa mga komunidad bilang paraan upang mahubog ang disiplina at karakter ng mga kabataan. Maganda rin nagkakaroon ganitong sport dahil nagtuturo ng disiplina, pagpursige, resilience. Pag talo ka, babangon ka, disiplina sa sports, teamwork. So, importante yung mga ganito pinopromote sa, hindi lang sa Libmanan, ang buong probinsya. Hindi lamang ito simpleng paligsahan, kundi isang paraan upang mailayo ang mga kabataan sa masasamang bisyo at maipakita ang kanilang talento sa iba't ibang larangan mula sa sports hanggang sa e-sports. Ang ganitong mga programa ay dapat patuloy na suportahan at palawakin, hindi lamang sa isang barangay, kundi sa buong probinsya upang mas maraming kabataan ang mabigyan ng pagkakataong malinang ang kanilang kakayahan at maging responsableng mamamayan. Tuloy-tuloy lang, mangarap bilang sa sports, sa larangan ng sining, arts, culture, science, technology. Kahit maraming pagsubok, nandito naman po kami para tumulong sa scholarship, paggawa ng college, pag-create ng trabaho. Basta may mahal na Diyos nagtutulong, have faith, everything is possible. Ang nasabing Summer League ay bahagi ng patuloy na suporta ng pamahalaang panlalawigan ng Kamsur na naglalayong paunlarin ang kakayahan at kinabukasan ng mga kabataan sa probinsya sa pamamagitan ng sports. Eli Balbin, CSN.